Hi guys and welcome back to my channel. And for today's video is itetest natin itong unicorn oil. Ayan, unicorn. So ito yung tsura ng packaging. Wala siyang box. Meron tong 5 shades actually. Itong unicorn oil. This is a serum na shimmer. Nabili ko to sa isang online shop sa Shopee. Ang name ng shop is Zoe. International shop siya. Ang price ito is 128 pesos lang. So, i-try natin kung gaano ba siya magtatagal sa ating face and kung okay lang ba yung maganda ba, hindi nakakasira ng muka dahil mura siya or galing sa ibang bansa. Yung naka-sale siya actually, 390 pesos. So, ito, nakuha ko 128 lang. Pop-up ko na lang dito sa screen yung name ng shop, basta yung usual na pinapakita ko kapag bumibili ako sa Shopee. Doon yung makikita yung shades na available. Ang shade na kinuha ko yung 1, yung unicorn oil na 1. Illuminating Glow Elixir. Ay, joke lang. Number 5 pala yung kinuha kong shade. After nito, i-insert ko yung clip kung paano ako naglagay ng makeup. Ayun, so, panoorin nyo na lang yun. Oo nga pala guys, isa-swatch ko pala for you. Konting-konti lang. So, ayun. Ito yung swatch ng foundation na gagamitin ko ngayon. Spread lang natin yung highlight. May pagka parang purple-ish yung shade niya, no? And super pino yung glitters. Wala siyang amoy. So, yun, i-insert ko na yung clip kung saan ako nag-makeup. Naputol na pala yung video pero nakadalawang patong na ako ng highlight ng unicorn oil. Naglagay na rin ako dito, tapos dito din sa cupid's bow. Third layer. Hi guys! Ayun, update lang tayo dun sa highlight. It's already 10 o'clock PM. Andyan pa rin naman siya. Kita nyo naman. So yun lang. Balik na lang ako maya-maya. Hi guys! Ayun, it's already 2:22 AM na ng umaga and
more than 11 hours na yung unicorn oil sa face ko. Ayan. And, nandyan pa rin naman siya. Medyo, ayoko lang yung ginawa niya sa mukha ko. Nandyan siya. Kumakapit talaga siya. Ang problem is, super kapit niya. Ang problem ko lang is, super kapit niya. Nandyan pa rin kasi nakikita ko pa din yung parang purple na shade. Ang problema, tignan niyo yung nangyari sa face ko. Nakikita niyo ba yung patchy na yan? Ayan o, dito din. Naku, yun yung ayaw kong nangyari sa face ko kasi para siyang pagka yung tao nandyan, kitang-kita niya yan. Hindi siya maganda tignan. Kaya siya nagkaganon kasi nung nilagay ko yung foundation, hindi ko to nilagyan agad. Dapat kung mas okay kasi na maglagay ka nitong unicorn oil kung medyo basa pa yung canvas mo, yung face mo. Like, kunyari, kakalagay mo lang foundation, maglagay ka agad nito, tapos spread mo talaga siya. Kasi habang nahalo pa yun nasa ilalim. Kasi ito, pag nilagay mo, tapos medyo nagmatify na yung foundation, para siyang parang yung hinihigop yung nasa ilalim niya, tapos nagmamatify sila sabay. Kaso, nagmatify na yung foundation sa ilalim bago ko ilagay to. Ang bilis kasi ng pangyayari. So, mas maganda kung ilagay mo agad after maglagay ng foundation. Tapos, ang napansin ko pa, kapag kapag 2 beses ka naglagay nito, yung gagawin mong 2 layer yung unicorn oil dito. Kunyari, naglagay ka na. Tapos, naisip mo lagyan ulit kasi nakita mo hindi masyado. Sa unang lagay kasi, hindi ganun siyang visible. Kaya, kung gusto nyo i-try to, damihan nyo agad sa unang pa lang. Para isang blending lang kayo. Tapos, kapag nagpapatong ka, kaya ako nagpatong kasi hindi ko nga makita. Kaya nung nagpatong ako, lalo siyang nagpachi-pachi. Diyos ko, yun yung mali ko. Ang bilis pa naman nitong mag-set. Anyway, yung packaging pala niya, gusto ko yung packaging. Yung idea nila na ganito na droplet. Hindi ko pala napakita yung dropper kanina. Ayan. Ayan siya. Yung amoy niya parang deodorant na local. Mabango. Dove ba yun or Nivea na deodorant? Dove yata yun, yung liquid na deodorant. Yung price, 128. Okay na yan. Medyo madami kaya to. Although, hindi nga lang siya ganun pigmented kasi nakadalawang lagay ako bago ko makita yung product. Yung consistency niya is super... Nasa gitna siya ng liquidy at creamy. Medyo creamy na rin kasi siya. Texture is smooth. Hindi naman siya mabigat sa face kapag nilagay. Nagpapachi-pachi lang kasi ang bilis niya mag-set. So, ayun lang. So far, okay naman siya para sa akin. Natuto lang ako kung paano ko siya ilagay. Learn from your mistakes, girl. Yun. So yun lang guys. If ever may gusto kayong product na ipa-review, please comment down below. Also, check my social media accounts na nandun sa description box below. And if you like this video, please hit the like button and be subscribed to my channel. So see you in my next video. Bye-bye!